Tim no ken ayab di panagdayaw, taaddan ni Jesus kanyak. Tibiyag ko naragsak awan ti pumadpad, tada ni Jesus kanyak. Nasilawanen nasip ngeta kararwak, tada ni Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, nagtaang dito'y pusok. Tuy kararwak ragsak na tagbur-burayok, tadan kanyak ni Jesus. No iti panagrik na tayo, ket agmaymay sa tayo, nilipat da tayo, dagiti kakabsat tayo, ken adayo tayo iti Diyos. Ni Jesus umasideg kada tayo ket pukawen na amin dagiti arik na ket sukatan na itiragsak. Awan kanya kunti panakayawawan, tadan ni Jesus kanyak. Basul ko narway da katinugasan na, tadan ni Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, nagdaan dito'y pusok. Tuy kararwak ragsak na tagbur-burayok, tadan kanyak ni Jesus. Nakadependen tayo iti panangkabalin ken ayat ni Jesus. Uray no dumteng ti panubok iti biag, at da ni Jesus ang mangidiyaya iti namnama ken panakabalin na. May sanam na maikutakwan pudno, tadan ni Jesus kanyak.
ululep ti dwa-dwa dalan ko awandan, tadnan ni Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, anak taan dito'y puso. Tuy kararwag ragsak na tagburburayog, taddan kanyak ni Jesus. Ti puso tayo mapno kuma, iti ayat ken bileg, kasumungbat tayo, iti sayat nga awis ti Diyos kada tayo. Di tayak ni patay sa anak kamaublag, tadan ni Jesus kanyak. Di ruangan ti syudad makitak na lawag, tadan ni Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, anak taan dito'y puso. Tuy kararwag ragsak na tagburburayog, tadlan kanyak ni Jesus. Ti espiritu tayo mapabileg kumakas maitag ay tayo manipod, iti lubo ti kinadakes ken kinasipnget, aging nga iti tuktok ti bantay, tinamnama babaen ken Heso Kristo nga apo tayo. Inaktuag taeng jay syudad anarnyag, tadan ni Jesus kanyak. Naragsak wen narag sa kakti panagnag, tadan ni Jesus kanyak. Idi mayan ni Jesus, anak taeng dito'y pusog. Tuy kararwag ragsak na tagburburayog, tadan kanyak ni Jesus. Kararag tayo. Si bibiyag ken manakabalin a Dios amami nga nalaingitan, si kaapo nga nagsukat ibiyag, ken bendisyon ti ayat agyaman kami apo. When apo agyaman kami kadagiti ayat mo ken bendisyon kada kami, nang runa iti salaw nat mi. Pakawanan na kami kadagiti pagkurkurangan mi, ken naglabas basingan mi, tapno maikari mi ti pinagbiag mi ti sangwanan apo. Tapno mabalin mi manen maumawat kadagiti grasya ken ayat mo. Kasya na kami apo, bendisyon na dagiti araw-araw mi, tapno mabalin met, kabendisyon na iti sabsabali. Si pakumbaba kami manen nga umayken ka, nga napuan panagyaman ken panagdayaw iti daytoy abigat. Dawaten mi ti panagdalan mo kadagiti gadi bibiyag mi, tapno saan ka kami maiwawa. Bendisyonan kadagi apo ti amin nga paset, ti inkam panagdaydayaw, tatno addapay nga magsidegken ka. Kabay ito isanamit nga nagan mi ni Apo mi Jesus, dagito iti kararag ken dawat mi. Amen. Agtugaw tayo. Please be seated. Good morning. Nasa pangalawang linggo po tayo ng buwan ng Hunyo. At mga kapatid, may mga ilang paalala lang po para sa ating lahat. Una-una, mamayang Tagalog-English service po. Gaganapin ang installation ng Church Council Officers. So yung mga nasa Ilocano service, mga nandito ngayon na miyembro ng Church Council, pinapaalala ko po na mamayang Tagalog service, eska po kayo mamaya sa Sunday School natin na Ilocano at
para kayo ma-install bilang mga officers ng Church Council. Pangalawa, mamayang hapon, hindi ito 1:30, kundi hindi mamayang hapon. Pagkatapos po ng Tagalog English service, pagkatapos ng Tagalog English service, hopefully by 11:30 or 12, gaganapin po ang special council meeting. Anong gagawin natin dito sa special council meeting? Well, i-welcome po natin ang ating bagong admin pastor at ang kanyang pamilya, si Reverend Orlino Veron. At, eto maganda, papasalamatan, paparangalan natin lahat ng mga volunteers nung nakaraang annual conference. Imbitado po lahat ng mga nag-volunteer nung annual conference. Yung mga umaga-umaga pa lang nandito na, naglilinis ng CR, mga nagpunas, mga nagbuhat ng mga pagkain at kung ano pa. Basta lahat ng mga pumunta dito, pati mga donors natin, benefactors natin para sa nakarang annual conference, iniimbitahan po namin kayo sa Holy Club pagkatapos ng Tagalog English service. Pangatlo, ipanalangin po natin ang tagumpay ng ating Northwest Metro Manila District Adjourned Session sa June 20, darating Sabado, dito po sa ating simbahan, NACS UMC. Ganon din, sa third Sunday, next Sunday, that will be our Father's Day. Lahat po ng mga tatay, inaanyayahan na dumalo. Yung mga tatay po niyo, yung asawa niyo, pakidala po dito upang sa ganon maparangalan silang mga ama ng tahanan. And then, sa 23, ito na po ating loading. Happy birthday! Sino-sino yung mga birthday celebrators natin sa linggong ito? We have Presi Di Malanta, Roberto Aduca, Benilda Landingin, wala sa Tinilda, no? Nung linggo, nandito sila. Daniel Reyes, Dan Rian Batalyon, Marco Antonio Racal, Jamie Sansano, Imelda Villarosa, Jenna Di Fisico, Jose Paulo Gonzalez, Lex Justin Laguerta. Sa Tiremi ba to? Remedios Consunhi. Asan sa Tiremi? Wala pa? Oscar Blancaflor, Mark Cervantes, Ran Sebastian Reyes, Hefner Katabay, Nicolay Alexander Natividad. Asan ang mga birthday celebrators na nandito? Halika kayo dito sa harapan. Yan. Dalawa lang sila? Sige lang. Sino po mga may birthday dyan? Mula ngayon hanggang sa Sabado. Wala na po ba? Sige, hingin natin kay kapatid na Mary Grace na siyang manguna sa ating prayer para sa mga birthday celebrators. Sige po, itaas po natin ang ating kamay upang panalangin natin sila. Panginoon naming Diyos, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa umagang ito. Salamat po sa buhay ng aming mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang kaarawan. Pagpalain mo po sila sa araw-araw at ang kanilang pamilya.
iligtas sa kapahamakan at ilayo sa anumang sakit. Lord, dinggin mo po ang kanilang mga panalangin. Patawarin sa kanilang mga kasalanan. Muli po, Panginoon, maraming sa buhay ng aming mga kapatid na ito. Naway mas mapalapit po sila sa inyo at mas mapalapit pa sila sa mga taong itutulak sila sa paglilingkod at hindi hihilahin sa pagtalikod. Muli po, maraming salamat po. Sa pangalan mo, Jesus, kami po'y nananalangin. Amen. Amen. Thank you, Grace. Let's sing a birthday song for them. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Ice cream? Dayan? Sige po. Ating tunghayan ang handog sa atin ng mga bata. Dito lang. Yung may line. Yung kopya yung lagay niyo dyan. Pasok from. Ay! Yono. Don't touch me. Yun nakapos. Pasensya na kayo sa pagkapilyo ko. Naiinis kayo sa masamang inasal ko. Pasensya na kayo sa aking panggugulo. Pangako sa inyo, ititigil na ito. Itutuwid ang galing ko sa tulong ni Kristo. Ako'y tiyak magbabago. At sa paglaki ko, hindi na rin magloloko. Susunod lagi kay Kristo habang nabubuhay ako. Pasensya na kayo sa pagkakulit ko. Nagalit kayo
Amen, amen. Sige, request din natin lahat ng mga kabataan na nandito, samahan ng mga anak natin na, at mga bata dito. Mga kabataan, at request din natin si Teacher Leia na siyang manguna sa panalangin para sa kanila. Mga kabataan, halik kayo. Manalangin po tayo, lahat po natin na ating mga kamay para sa ating mga kabataan. Yeah. Panginoon, marami pong salamat sa araw na ito na ipinagkaloob mo, na hinayaan mo ang kabataan ito ay gumising ng maaga at magtungo sa inyong bahay-sambahan. Sa mga sandaling ito, Panginoon, nais namin silang itaas sa iyo ang kanilang maraming salamat sa kanilang talento na kanilang binabahagi, binabalik sa iyo ang kapurihan, at ganun din, Panginoon, ang kanilang mga time na patuloy nilang pinagkakaloob sa iyo, Panginoon, sa pamamagitan ng pagdalo ng inyong gawain ngayon dito sa inyong bahay-sambahan. Pagpalain mo, Panginoon, i-bless ang bawat isa, ang puso at isipan ng bawat isa ng mga bata at kabataang ito, na patuloy na naglilingkod at patuloy kang ginagawang inspirasyon sa araw-araw ng kanilang buhay. Sa mga sandaling ito, nais namin hilingin sa inyo na punuin mo ang kanilang puso't isipan ng tanging paglilingkod sa iyo. Lahat ng kanilang gagawin, lahat ng kanilang iisipin, nawa ikaw ang siyang laging papurihan sa kanilang buhay, sa kanilang murang isipan, patuloy na ikaw ang kanilang maisapamuhay sa kanilang mga pag-aaral, sa kanilang pamilya, sa mga nakakasalamuha, sa kalaro, sa kaklase, at sa lahat ng mga taong kanilang nakakasama. Tulad nga, Panginoon, ng sabi mo sa Lucas, na hayaang magsilapit na malilit na bata sapagkat sa kanila nauukol ang inyong kaharian. At naniniwala kami dito, kaya muli, Panginoon, ibinabalik namin sa iyo ang lahat ng papurit pasasalamat sa tanging pangalan ni Jesus, tong aming dalangin. Amen. Amen. Thank you, Teacher Leia. Panakibasa, tinasantuan na surat, masarakan, di Genesis, Kabanata 18, versikulo 1 hanggang 15, kastoy ti kunana. Nagparang ni Yahweh kini Abraham ijay Mamre. Iti ayan dagiti lugo a kayo, nagtugtugaw idi ni Abraham, tirawang nan tidolda ti kapudo ti aldaw. Kaya dito mangad, nakita na atalo a lalaki a nakatadder. Ti maray nga nagsabat kaduada. Apaan man nakita na ida, nagpakleb iti daga. Sa kakinunana, Apo, madananak ti agserbi kada kayo. Pangyasiyo, dumagsa kayo iti tanging ko. Yalan kayo iti danom a panagbuguyo dagiti sa kayo. Mabalinyo ti agingana ditoy sirok dagiti kayo. Yalan kayo met ti taraon tapno adda pamigsayo amang ituloy iti panagbiyahiyo. Mapadaydayaw iti yawyayo ti tayengko ken palubusan nat kadagiti amang sali kada kayo. Agyaman kami ing sumbatda. Padayawan iti mismo. Dinagdagos ni Abraham ti simrek iti tolda na, ket kunana ti asawa na. Sara, mangala ka iti sangasupot iti kasayatan nga arina na, ken magluto ka iti tinapay, darzam. Kalpasan na, nagtaray anapan iti ayan dagiti arben, ket nang pili iti nalugmeg nga urbon ti baka. Itend na ti maysaga dagiti adipen na ang nagdadaras anapan ng isagana. Nangala ti Abraham iti keso, gatas, ken ti karne a pinuluto na ket
impasangaw na kadagiti lalaki. Iti sirok ti kayo, tenang serbina kadakwada. Bayat ti panangada. Sinalusudan na, yan ni Sara nga asawam, adda iti uneg ti tolda, ingsungbat ni Abraham. Kinunana, ni maysa kaduada, siyam abulan manipod ita, agsublik kakto ken adaton anak ni Sara nga asawam. Ada ni Sara tirwanan ti tolda, iti lukadan ti agsao, ken dumingdeng ti sarita na. Lakay ken bakit unayen dagiti agsawa, ken saan pa yen nga agregla ni Sara. Iti kasta, nagkatawa ni Sara, iti uneg na ken kinunana. Ita ti bakit ngin kimbetakon, agasanak pay nga ta, nga makiidda may sapay nga lakay unayen ti asawak. Sinaludsod na ni Yahweh kini Abraham, apay agkatawa ka ni Sara kunana, pudno kadi a mabiling ko ti aganak iddi abaketakon. Adda nga narigat nga aramidem ni Yahweh, kas kinunak siyam nga bulan manipod ita, agsublyak kento ken anak to ni Sara iti lalaki. Gaputi mabuteng ni Sara, naglibak ken imagana asaan ang nagkatawa. Di ka aglibak tapudno nga agkatawa, kinunana ti sangaili. Ti sao ti apo. Yaman tayo iti Diyos. Akdakder tayo ti panakibasa ti santuan nga Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo. Nahabag si Jesus sa mga tao. Nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at pinapangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila ay litong-lito at hindi alam ang gagawin. Parang matupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga lagad, napakarami nga anihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala ng mga mag-aani. Ang 12 alagad. Tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang spiritu at magpagaling ng lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Itong pangalan ng 12 apostol. Una ay si Simon na tinatawag ding Pedro at si Andres na kanyang kapatid. Sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, si Felipe, si Bartolome, si Tomas, si Mateo na maniningil ng buwis, si Santiago na anak na Alfeo at si Tadeo, si Simon na makabayan at si Judas Iscariote na nagkanulo kay Jesus. At sinuko ni Jesus ang 12. Ang 12 ito ay sinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan. Huwag kayong pupunta sa lugar ng mga hentil o sa alinmang bayan ng mga Samaritano. Sa halip, hanapin ninyo mga nawawalang tupa ng sambayanan ng Israel. Humayo kayo't ipangaral na malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Pagalingin ninyong mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyong mga may ketong at palayasin ang mga demonyo. Yamang tong manggap kayo ng walang bayad, magbigay din kayo ng walang bayad. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Padayo ka o Apo Jesucristo. Mensahe iti kanta, gapu nga Nax Ilocano Choir.
Thank you, choir. God loves you. Amen po ba doon? Ikaw ay mahal ng Diyos. Good morning! Ang Diyos na tumanggap sa atin, Diyos na nagsugo sa atin, at Diyos na nagpapala sa atin. God who accepts us or receives us, who sends us, and who blesses us. Yan po yung nasa harapan ng ating bulletin ngayon, printed liturgy. Third Sunday after Pentecost, sabi dito, God accepts, receives, sends, and blesses. Di ba? Sa linggong ito mga kapatid, ating ipinapahayag ang ating pananampalataya na ang Diyos ay siyang tumatanggap sa atin maging sino ka man o maging sino man tayo. Amen po ba doon? Di ba yan ang sinabi ko sa inyo last week? Maging sino ka man, tanggap ka ng Diyos. Maging sino ka man, tinatawag ka ng Diyos at sinusugo ka ng Diyos. Maging sino ka man, ika'y pinagpapala ng Diyos. Amen? O tapos na sermon. Yun lang naman ang gustong sabihin ng ating sermon ngayon. Mga kapatid, sa ating leksyon mula sa Lumang Tipan at Bagong Tipan, ay may dalawang kwento. Dalawang tahanan. Una, tahanan ni na Abraham at Sarah. Isang matandang mag-asawa, ng mga dingding ay puno ng mga larawang hindi natupad. Aray ko. Mag-asawa sila, tumandahan na sila pero meron silang pangarap, mayroon silang panalangin na minsan hindi tinupad, hindi pa natutupad. Ano yun? Yung sana sila'y magkaanak. Ang tagal na nilang nananalangin, Lord, bigyan mo kami ng anak. Mula nung bata pa sila, excited silang magpakasal, magsama, nangangarap sila na magkaroon sila ng anak. Pero, ang lungkot ng buhay ng mag-asawang to. Di sila pinalad. Wala silang anak. Sa panahon yun, kapag wala kang anak, dalawang bagay lang yun. Isa, maring ikaw o di kaya yung mga ninuno mo ay may nagawang matinding kasalanan, kung kaya't kayo ay pinaparusahan. Nung panahon yun nung Lumang Tipan. Pangalawa, dahil sa ganong sitwasyon, ikaw o yung pamilya mo, yung kayong dalawang mag-asawa, ay nababalot ng kahihiyan. Kasi, hindi sila pinagpala ng Diyos. May nagawa sila sigurong matinding kasalanan. Di kaya yung mga magulang nila, di kaya mga ninuno nila, may nagawang matinding kasalanan. Di kinukutya ang mga taong ganun, ang mag-asawang ganun. Yun ay sa panahon ng Lumang Tipan. Hindi po ganun talaga. Hindi naman ganun talaga Pero anong magagawa nila? Yun ang kaisipan nila noon sa Lumang Tipan. Sa bawat sulok ng kanilang tolda ay may mga alaala ng mga gabing umiiyak si Sarah. Mga bisig na walang yumayakap. Ang duya na walang natulog. Ang pangalang walang tumatawag. 3 dekada silang nag-antay. 3 beses na lumipas ang panahon ng pangako. Ngunit isang araw, sa init ng tanghali, dumating ang Diyos. Hindi sa kidlat at kulog, kundi sa anyo ng 3 panauhing nagugutom at nauuhaw. Wow! Ang ganda ng kwento, no? Ate Marlene, paharap nga ng kundi ito. Ang ganda ng kwento. Tinawag ng Diyos si Abraham na umalis sa kanyang bayan. Sige pa.
Ang pangako ni Yahweh sa kanya, magkakaroon siya ng maraming anak. Magiging ama siya ng isang bayan. Kasing dami ng bituin sa langit ang bilang ng kanyang mga anak. O di kasing dami ng mga buhangin sa dagat ang pagpapala. Aba, mula nung sumunod sila kay Yahweh, 3 dekada na. Tumanda na si Abraham at si Sarah. Sabi ng teksto natin, sabi ni Sarah, tuyot na ako. Tumanda na sila. Kailan matutupad ang pangako? Araw-araw, they were hoping, they're praying na sana magbuntis na si Sarah. Kaya lang, nga. Wala nangyari. However, after around 30 years, dumating ang Diyos. Hindi bilang isang kidlat o di kay kulog, kundi sa anyo ng 3 panauhing nagugutom at nauuhaw. Pangalawa, ang tahanan ng mundong ating ginagalawan. So, ang tahanan ni Abraham at ni Sarah. Yung pangalawang tahanan naman ay yung tahanan ng ating ginagalawan. Isang mundo na kung saan ang mga tao ay pinahihirapan at nagangalat ng parang mga tupang walang pastol. Maraming pagod, ngunit walang pahinga. Maraming abala, ngunit walang kabuluhan. Maraming connection, ngunit walang tunay na ugnayan. Dito naman, pumasok si Jesus, hindi upang humatol, kundi upang mahabag. Hindi upang lumipas lamang, kundi upang magsugo. Now, sa dalawang kwentong ito, may isang katotohanang umaagos tulad ng isang ilog na hindi natutuyo. Ano ito? Ang Diyos ay hindi malayo. God is not so far. Ti Diyos kat saan nga adayo kadatayo. Siya ay dumadating. Siya ay kumikilos at binabago niya ang imposible upang maging kanyang silid kainan. God is not far from us. God comes to us. God works. And God makes the impossible possible so that He can come and dine and eat with us. So, unang bagay na gusto kong makita natin dito, tinatanggap tayo ng Diyos bago niya tayo baguhin. God accepts us before He transforms us. Or God welcomes us before He changes us. Sa Genesis chapter 18, mababasa natin, si Abraham ay nakaupo sa pintuan ng kanyang tolda. Isang posisyong puno ng kahulugan sa kultura ng mga taga-silangan. Ang pintuan ng tolda hindi lamang physical na hangganan. Ito ay simbolo ng bukas na kamay, ng pusong handang yumakap sa estranghero. So, si Abraham, yung kanyang pag-upo sa harapan ng pintuan na nakaharap sa silangan, ibig sabihin pala nun, handa siyang tumanggap ng kahit na sino. Welcome na welcome ang lahat ng tao sa kanyang tahanan, sa kanyang tolda. At sa init ng tanghali, oras ng pahinga, hindi ng pagbisita, tumakbo si Abraham. Bakit? Ang salitang Hebreo ay nagpapahiwatig ng pagmamadaling puno ng galak. Tanghaling tapat, kainitan. Dapat papasok na siya upang sumilong, upang magpalamig, upang magpahinga. Pero hindi. Makikita natin sa kwento na siya ay tumakbo, na punong-puno ng galak. Hindi siya naghintay na lapitan siya ng mga nakikita niyang mga estranghero.
Siya ang lumapit sa kanila. Now, mahalaga po ito. Bakit? Si Abraham ay nagbigay muna bago siya nakatanggap. He first gave before he received. Nagdala siya ng tubig upang maghugas ng mga paa. Nagutos siyang maghanda ng 3 takal ng harina, sapat para sa 45 na tinapay. Aray ko, ang dami naman. 3 tao lang yung bisita niya, pero 45 na tinapay ang inihanda. Tig 15. Tig 15 yung mga bisita niya. Naghandog siya ng pinakamasarap na bisiro. Wow. Lechon baka. Or lechong kabayo. Bisiro eh. Yung batang tapang kabayo. Naku, sarap nun. Hindi niya alam na ang kanyang pinaglingkuran ay ang Panginoon ng buong San Sinocob. Nung nakita niya yung 3 lalaki na papalapit sa kanyang tolda, hindi na niya sila inantay na makarating sa kanyang tolda. Sinalubong niya sila patakbo. At nung nasalubong na niya sila, binati niya sila, inutusan yung kanyang mga tauhan na maghanda para sa 3 bisita. Sila'y kanyang pinaglingkuran. Di niya alam na ang pinaglingkuran niya ay ang Diyos pala na nagpakita bilang 3 lalaki. Now, may mga ibang mga commentators, may mga ibang mga Bible scholars na nagsasabi na yung 3 to ay ang Diyos. Ang 3 persona ng Diyos. Well, yun ang sinasabi ng ibang mga Bible scholars. Pero para sa akin, well, pwede naman, pero para sa akin, hindi actually yung Diyos ang kanyang sinalubong, kundi mga mensahero ng Diyos. Nagkataon lang na 3. At habang siya ay naglilingkod, ang Panginoon ay naghanda ng himala. While Abraham was serving his visitors, God prepared a miracle for him. Kapatid, narito ang isang katotohanang magpapagaan ng ating pasanin. Hindi mo kailangan maging perpekto bago ka tanggapin ng Diyos. You don't need to be perfect before you'll be accepted by God. Hindi mo kailangan maging malinis ng todo. Hindi mo kailangan maging mayaman o hindi mo kailangan maghandog ng milyon-milyon bago ka tanggapin ng Diyos. Marami sa atin ang nabuhay ng may pag-isip na kailangan mo nang ayusin ang sarili bago lumapit sa Diyos. Kailangan mo nang tumigil sa pagkakasala. Kailangan mo nang magdasal ng mahaba. Kailangan mo nang patunayan ang ating halaga. Ngunit ang Ebanghelyo ay baliktad. Habang tayo ay makasalanan pa, sabi ni Pablo sa Roma, si Kristo ay namatay na para sa atin. Di ba? Bumalik tayo sa kwento. Nung pinaglingkuran ni Abraham yung 3 lalaki na galing sa Diyos, aba, nagbanggit ng pagpapala ang mga bisita ni Abraham. Take note of this. Abraham, sinalubong sila, kahit di niya sila kilala, pinaglingkuran niya sila, at dahil doon, eto naman, yung mga bisita niya na galing sa Diyos ay nagbanggit, nagbigay ng pagpapala. Ano yung pagpapala na binanggit nila? Sabi ng mensahero ng Diyos, in 9 months, magsisilang si Sarah. Mabubuntis si Sarah.
Aba, si Sarah pala, nakikiusyoso, nakikinig. Nasa likuran ng tolda, ano kayo pinag-uusapan na? Ano kayo minamarites ng mga to? Nung narinig niya na sinabi ng mga mensahero ng Diyos na siya ay magbubuntis, natawa siya. And Sarah laughed. Hindi tuwa, kundi ito ang kanyang tawa ay tawa ng pagdududa. Sabi niya, ano? Magbubuntis ako sa tanda kong ito? Sa tanda ni Abraham, halos din na nga makatayo. Ako, tuyong-tuyot na. Magbubuntis pa ba ako? Siya ay matanda na. Ang kanyang regla ay matagal nang tumigil. Siya ay realist at hindi pessimist. Ngunit hindi tumawa ang Diyos sa kanyang kahinaan. Hindi niya siya pinalaya sa kanyang kawalan ng pananampalataya. Sa halip, ang Diyos ay nanatili sa kanila. Sa modernong panahon, mga kapatid, marami ang tulad ni Sarah. Yung hindi na umaasa. Teacher Tupe. Si Christopher, pang ilang beses o pangalawa na pag-exam mo? Yung unang attempt ni Teacher Christopher na mag-exam para sa qualifying exam for principal, right? Nung unang attempt niya, nagpunta siya rito, umiiyak din, nanalangin. Yun nga lang, sorry, see you next time. And then last month, aga-aga, doon prayer, nandito na. Kasi 6:00 yung interview niya, pati yung exam niya. 2 linggo yan. Umiiyak din, humihingi ng prayer. Habang pinapanalangin ko, umiiyak. Bago pumunta sa exam, pangalawang pagkakataon to. Alam nyo, mga kapatid, good news! Pumasa siya sa qualifying exam para maging principal. Nag-aantay na lang ng item, di ba? At nag-aantay na lang ng kanyang appointment para maging principal. Wow! Sa modernong panahon, maraming tulad ni Sarah, hindi na umaasa, hindi na naniniwala na may pagbabago pa. Pero si Teacher Christopher hindi. Umasa pa rin. Hindi nawala ng pag-asa. Mga kapatid, kahit na tayo'y kagaya na ni Sarah na hindi na umasa pa, or kagaya ni Teacher Christopher na umasa pa rin, hindi tanggap pa rin niya ang hamon, try until you die? Hindi. Try until you succeed. Yun ang motto ni Teacher Christopher eh. Sige lang. Meron nga isang pastor, 4 times yatang bumagsak sa kanyang bar exam. Pero panghuli, nakapasa. Ngayon, lahat ng mga kasong hawak niya sa simbahan, para sa simbahan, mga kaso sa properties doon sa Cagayan, lagi siyang nananalo. Kagaya man tayo ni Sarah na wala na halos ang pag-asa, or ni Teacher Christopher na hindi bumigay, hindi tumigil sa pananalangin at sa pag-asang
ipagkakalob ng Diyos ang kanyang kahilingan, ito ang magandang balita, mga kapatid. Ang Diyos ay hindi kumikilos batay sa ating kakayanan. Ang Diyos ay kumikilos hindi batay sa kung anong sitwasyon natin, kung patuloy pa ba tayong umaasa o wala nating pag-asa. No. Ating alalahanin na ang Diyos ay laging nasa atin. Hindi ang laki ng iyong pananampalataya ang nagpapagalaw sa Diyos, kundi ang laki ng Diyos na iyong pinananaligan. God acts not because you have strong faith, but because He is great. He gives you grace not because you love Him. He gives grace all because He loves you. Binibigyan ka ng pagpapala hindi dahil sa mahal mo siya, kundi dahil mahal ka niya. Walang anumang bagay ang maaring maghiwalay sa iyo sa pagmamahal niya. Walang anumang bagay ang makapagpipigil sa kanya upang ikaw ay kanyang pagpalain. Pagdudahan mo man siya at sa kanyang salita, pero patuloy ka pa rin niyang mamahalin. At kung ika'y kanyang mamahalin, ano yung sabi ng kanta? Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman. Mahal ka ng Diyos. At ang kanyang pagmamahal sa iyo walang hangganan. Minsan ka lang niyang minahal ng Diyos at yung minsang pagmamahal na yan ay walang hangganan. Sabi nga, dahil lang minsan ay magpakailanman. Mga kapatid, tanungin mong sarili mo, saan ka tumatakbo sa init na iyong tanghali? Sa takot? Sa distraction? Sa trabaho? Sa bisyo? O sa presensya ng Diyos? Sapagkat saan ka man tumakbo, ang Diyos ay tumatakbo patungo sa iyo. Saan ka man tumakbo, ang Diyos ay tumatakbo patungo sa iyo. God runs toward you, my friends. Pangalawa, ang pagtanggap ay nagiging pananagutang magmahal. Being received becomes a responsibility to love. Lumipat tayo sa Mateo. Dito makikita ang puso ng Diyos sa kilos, hindi lamang salita. Si Jesus ay naglibot sa lahat ng mga lungsod at nayon. Jesus went about doing good, sabi nga ng teksto natin. Tatlong bagay makikita natin dito na ginawa ni Jesus. Nagturo sa mga sinagoga, pinangaral ang Ebanghelyo at pinagaling ang bawat sakit at karamdaman. Ngunit pansinin natin ang pangungusap na nasa pagitan. Nakita niya ang napakaraming tao. Hindi sila numero. Hindi sila problema. Hindi sila abala. Sila ay mga tao, may pangalan, may kwento, may sugat na hindi nakikita. At sabi ng teksto, si Jesus ay nahabag. Si Jesus ay nahabag. Yung Greek text, ang ginamit dito ay splagnisomai or splagnisomai. Splaknon. Ano yung splaknon? Gat. Dito sa bituka. Alam niyo yung term na hindi masikmura?
Ano ibig sabihin nun? Yung, kung hindi mo masikmura ang isang bagay, grabe, karumal-dumal, hindi mo matanggap. Di ba? Sobra. Yung maisip mo lang maduduwal ka. Halos ganun ang ginamit na text sa teksto natin. Pero, sabi sa ating text, halos hindi matanggap ni Jesus yung sitwasyon ng mga tao. Dahil sa kanyang pagmamahal sa kanila, labis-labis ang awa na naramdaman ni Jesus. Labis-labis na pagmamahal ang pinakita ni Jesus. Labis-labis na habag ang naramdaman ni Jesus. Sa isip ng mga unang tagapakinig, ito ay ang uri ng habag na dumadagundong sa kaibuturan ng pagkatao. Hindi ito simpleng awa. Ito ay pagkilos dahil hindi na kaya pang manatiling nakatayo. Nung nakita ni Jesus ang kalagayan ng mga tao, labis-labis ang kanyang naramdamang awa. Sa dako pa roon, ang mga tao'y pinapahirapan at nangangalat. Ang original na wika ay naglalarawan ng isang taong sa piltang hinuhubaran, isang hayop na pinagkakaladkad. Ito ay karahasang nararanasan ng kaluluwa. Wala silang pastol, walang gumagabay, walang nagtatanggol, walang umaako sa kanila. Kapatid, ito ang larawan ng mundong ating ginagalawan ngayon. Nakikita natin ang mga taong pinapahirapan ng kanilang nakaraan, ng kanilang pagkakautang, ng kanilang pagkakanulo, ng pag-aabuso. Nakikita natin ang mga kabataang nangangalat, walang direksyon, walang identidad, walang dahilan upang gumising sa umaga. Nakikita natin ang mga nanay at tatay na pagod na sa pagpapanggap na ayos lang ang lahat. At ang tanong ay hindi, bakit walang gumagawa? Ang tanong ay, bakit hindi ako ang gumawa? Kapag nakikita natin yung kalunos-lunos sa sitwasyon ng ating lipunan, ng ating kapitbahay, ng ating kasamahan sa simbahan. Minsan ang tanong natin, anong ginagawa ng gobyerno? Nakikita natin, ang daming mga mahihirap sa ating lipunan. Ang tanong natin, pati tanong ng mga nandiyan sa kalsada, mga nagpoprotesta, anong ginagawa ng gobyerno? Inutil yata ang gobyerno. Ba't di nila tanongin ang kanilang sarili, ano bang pwede kong gawin? Ganon ang gustong sabihin ng ating leksyon ngayon, mga kapatid. Nung nakita ni Jesus ang sitwasyon ng mga tao, hindi niya sinisi ang gobyerno, hindi niya sinisi yung mga leader ng lipunan, kundi siya mismo ay nakaramdam ng awa at siya ay gumalaw. Gusto lang sabihin sa atin ng leksyon, mga kapatid, na nawa, kagaya tayo ni Jesus, huwag tayong maghanap ng gagawa pa upang sa gano'n matugunan ang pangangailangan ng iba. Huwag nating sisihin ang gobyerno o ng iba pa sa kalunos-lunos na sitwasyon ng lipunan at sitwasyon ng ibang tao. Huwag na nating antahing gumalaw sila. Ang gawin natin, una tayong gumalaw. Gaya ng ginawa ni Jesus. Huwag nating tanungin, bakit walang gumagawa? Ang tanong ay, bakit hindi ako ang gumawa? Sapagkat sinabi ni Jesus sa mga alagad at sa ating lahat, anihin ninyo. Hindi nyo kailangan ng lahat ng kasagutan. Hindi nyo kailangan ng lahat ng kakayahan. Hindi nyo kailangang maging perpekto. Ang kailangan lamang ay isang pusong mahabag
dahil tayo mismo ay kinahabagan. Isipin ninyo mga kapatid, ang 12 alagad, mangingisda, maniningil ng sangguwis, isang aktivista na handang pumatay para sa kalayaan, isang Judas na may sariling agenda. Walang perpekto sa 12 alagad, di ba? Lahat sila ay may bahid. Lahat sila ay may kakulangan. Ngunit sinabi ng Jesus, sila ang inyong ipinagkakatiwalaan. Bakit? Dahil ang Banghelyo hindi pinapasa ng mga perpektong tao. Ipinapasa ito ng mga taong alam na sila ay pinatawad. Sa linggong ito mga kapatid, sino ang nakikita mong pinapahirapan at nangangalat? Ang katrabaho mong laging galit? Ang kapitbahay mong laging galit? Ang kapitbahay mong walang makausap? Ang kamag-anak mong matagal mo nang hindi kinakausap? Ang kapitbahay mong matagal mo nang iniirapan? Maaaring ang habag na kailangan nila ay dumaan sa inyong mga kamay. Maaring ikaw ay tinatawag ng Diyos upang sa ganun ay kausapin mo na sila, lapitan mo na sila, batiin na sila, at iparamdam ang pag-ibig at kapayapaan ng Diyos sa kanila. Panguli, sa ating 2 leksyon makikita natin na hindi limitadong pagpapala ng Diyos sa ating kakayahan. God's blessing is not limited by our own capacity. Bumalik tayo sa kwento ni Sarah. Nang marinig niyang sinabi ng panauhin, magkakaroon ka ng isang anak sa 1 taon, siya ay natawa. Hindi dahil siya ay masaya, kundi ang kanyang tawa ay hindi siya makapaniwala. Ang tawang nagbumula sa sugat ng maraming taon ng pagkabigo. Paano mangyari yun? Tanong niya. At sa likod ng tanong na yun, ay mga salitang hindi niya sinabi. Matanda na ako, tapos ng aking panahon. Ang sinapupunan kong ito ay patay na. Huwag mo kong bigyan ng pag-asang alam kong mabibigo lang. Ngunit sumagot ang Diyos sa kanyang pagdududa ng galit. Sumagot siya ng isang tanong na magpapabago sa lahat. May anumang bagay bang napakahirap para sa Panginoon? Are there things that are so difficult for God? May mga bagay bang napakahirap sa Panginoon? Sa original na Hebreo, ang salitang napakahirap ay isang salitang ginagamit para sa mga bagay na kahanga-hanga, pambihira, hindi sa natural. Sa madaling salita, ang tanong ng mga bisita ni Abraham ay, meron bang anumang kahangahangang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos? Ang sagot ay wala. At sa Mateo 10, pinadala ni Jesus ang kanyang mga alagad na may otoridad na magpalayas ang masamang spirito at magpagaling na lahat ng sakit. Pansinin natin mga kapatid, hindi sila nag-aral sa seminaryo. Hindi sila dumaan sa 3 o 4 na taong theological studies. Hindi sila naordinahan. Sila ay sinugo dahil ang nagpadala sa kanila ay may kapangyarihan. Kapatid, marinig ko ang pagtawa ni Sarah sa marami sa inyo ngayon. Tumatawa kayo dahil sinasabi ko sa inyo na maari pa kayong magbago. May mga iba siguro sa inyo nagsabing, matanda na ako, huli ng lahat, nasubukan ko na yan, hindi yan epektibo. Sira na ang relasyong yun, patay ng pangarap na yun, wala nang pag-asang anak kong yun, wala nang pag-asa para sa akin. Ngunit ang parehong tanong ng Diyos ay bumabalot sa bawat isa sa atin. Meron bang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos? Ang iyong cancer ay hindi mahirap para sa Diyos.
ang iyong sakit ay hindi mahirap sa Diyos. Ang iyong relasyong nasira ay hindi mahirap para sa Diyos. Ang iyong pagkakautang ay hindi mahirap para sa Diyos. Ang iyong pagkagumo na hindi mahirap para sa Diyos. Ang iyong pamilyang watak-watak ay hindi mahirap para sa Diyos. Hindi dahil sa iyong pananampalataya, hindi dahil sa iyong kabanalan, kundi dahil sa kanyang kalikasan, dahil ikaw ay mahal niya. Ang Diyos ay Diyos ng mga imposible. Hindi ito branding, mga kapatid. Ito ay katotohanan. Si Abraham ay 100 years old. Si Sarah ay 90. Ang kanilang katawan ay nagsasabing imposible. Ang kanilang karansan ay nagsasabing imposible. Ang lohika ay nagsasabing imposible. Ngunit, ang Diyos ay dumating at ang imposible ay naging posible. Amen po ba doon? Tingnan nga ninyo, yung Red Sea nga yung pulang dagat, imposibleng magkaroon ng kalsada sa gitna nun, pero anong nangyari? Nagkaroon ng kalsada sa gitna ng dagat. Anong sabi ni Don Moen? God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely by His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. God will make a way in order for those things that seem to be impossible to be possible for you. Amen? Kung sa tingin mo imposible na ang sitwasyon mo, ang kaso mo, sa Diyos hindi. Sa Diyos hindi. Mga kapatid, ito ang Diyos na ating sinasamba. Ito ang Diyos na ating minamahal. Ito ang Diyos na ating pinupuri. Tinatanggap niya tayo maging sino man tayo. Minamahal niya tayo. At yung pagmamahal na yan ay minsan lang, pero ito'y walang hanggan. Ang Diyos na ito, na tumanggap sa atin, nagmahal sa atin, nagsusugo sa atin, nagpapala sa atin. Ibalik ko yung tanong sa inyo. May mga bagay ba na sa tingin nyo imposible na mangyari sa inyo? May mga problema ba kayo? May mga sakit ba kayo na parang wala nang solusyon? Ilapit mo ito sa Panginoon sapagkat ang imposible sa atin ay posible sa Kanya. God will surely make a way. Magandang umaga mga kapatid. Pagpalain tayo ng Diyos. Amen. Mga kapatid, sa oras na to, tayo lumapit sa Diyos, ating kilalanin na tayo'y minsan nagkulang sa Kanya at nagkasala.
nakagawa ng mga bagay na labag sa kanyang kalooban. Ating ikumpisa lang ating pagkakamali, ating kasalanan sa ating Diyos na buhay. Tayo'y mangumpisal sa pamagitan ng ating kantang An Evening Prayer, Apo, Pakawananak. Let us sing our hymn of confession. Nuad na di ng rana kaparswa, no inlaw at kun may saka rarwa, no pinilik si minadalan mo, Apo pakawa nenak. No insawang ko dakes malikas, no binay bayak agsagsagaba, amangan ng parwayak pagdaksan, Apo pakawan nenak. No sa pulaglaan aglabas, no biro kagpayado apagkawas, idin tungwadan ag sobra kanyak, Apo pakawan nenak. Pakawan ng basbasulim pudnok, oray tinalimad kanjak amo. Pakawanan aklunan nakadi, Apo ikararago. Amen. Patawarin kami sa aming mga pagkakasala, Panginoon. Patawarin kami sa aming pagdududa sa iyo, Panginoon. Linisin mo kami sa anumang kasalanan, sa anumang dumi na aming puso, isip at kaluluwa. Gawin mo kaming banal. Patawad, Jesus. Patawad, Ama. Patawad, Espiritu Santo. Patawad po sa aming mga pagdududa. Patawad po sa aming mapagkunwaring espiritu. Patawad po kung kami minsan nawala ng habag sa aming kapwa. Patawad. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Mga kapatid, pagkatapos nating kinilala na tayo'y makasalanan at humingi ng kanyang kapatawaran, sa ngalan ng Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, tagapin niyo ang kapatawaran ng iyong mga kasalanan at kayo'y mamuhay ng buhay na banal. Amen at amen. Bilang mga napatawad na anak ng Diyos, atin ngayong pagkaloob ang ating mga handog. Ipai tayo dagiti sagsagot iti Dios, panangipay dagiti agapulo, karkari sagsagot, ken panagyam.
dato na panagdaya, wenni pa'y mikan ka, dato na napnuan panagyaman, wenni pa'y mikan ka, dato na napnuan ragsak. At tuyo apo, dagito sagot ingkam ipaidakan ka. Narito po ang aming mga handog sa inyo, Panginoon. Pinagkakalob namin mga to sa inyo. Tanggapin mo mga to, gamitin mo pang sa ganon ay lalo pang lumaganap ang iyong ebanghelyo at ang paghahari dito sa mundo. Pagpalain ng mga anak mo na nagsihandog sa mga to, O Diyos. Kung magkano ang binigyan nila sa inyo ngayon, ibalik mo sa kanila 100 beses, hugit pa. Buhay na puno ng pagpapalat biyaya ang kanilang tanggapin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Mga kapatid, nung nakarang linggo, ang Mindanao po ay dumanas ng magnitude 7.8 na lindol. Marami pong mga nasirang mga bahay at establishmento. May mga namatay, may mga simbahan din na nawasak, bumagsak na mga buildings. May tahanan ng mga miyembro tayong nasira. Dahil dito, nagpanawagan ng ating obispo sa Mindanao, si Bishop Israel H. Painit, na nanawagan ng tulong, humingi ng tulong sa atin dito sa Luzon at sa iba pang bahagi ng mundo. At tayo ngayon ay tutugon sa kanyang panawagan. Tulad ng sinabi ko kanina, mga kapatid, huwag nating antayin na iba ang gumalaw. Huwag nating tanungin anong ginawa ng iba, anong ginagawa ng gobyerno. Huwag nating tanungin yon. Ang tanungin natin, ano ang kaya kong gawin? Anong kaya kong gawin? Sa panahon ito, tinatawagan ko muling mga ushers. Ushers, mga anak, hali kayo. Pwede bang kunin nyo yung mga blue na offering baskets natin? Tumugon tayo sa paghingi ng tulong ng mga kababayan natin sa Mindanao, mga nasalanta ng lindol. Kahit magkano na kaya nating ibigay, ipagkaloob natin ito. At gawin natin ito habang inaawit natin ang ating panghuling himno. Isut gayem tay ni Jesus, linakam na tito. Masol tayo na bantut, ken kwa na intay ngarud. Di kararak tay kuma, basul tayo aduda. Namahen nga ited na, pakawan di mamingga. Di tayo mamaktituk, alilaw kan sulisog. Di na tayo bayan ni Jesus, ken kwa na intay ngarud. Awan gayem kas ken kwa
na nadingit pukawan na ti kapoy tayo amuna kan kwa na hintay anak. Tayo'y manalangin. Sa oras na ito ng aming pananalangin, Panginoong Diyos, kami po'y unang-una nagpapasalamat. Salamat po sapagkat Ikaw ang siyang Diyos na nagpala at patuloy na nagpapala. Ikaw ang siyang Diyos na tumawag sa amin at patuloy na tumatawag sa amin. Diyos na hindi tinitingnan kung ano kami o kung sino kami. Kung mayroon ba kami pinag-aralan o wala. Kung kami ba'y mahirap o mayaman. Kung kami ba'y makasalanan o banal. Tinatawag mo kami upang sa ganun ay pantay-pantay mo kaming pagpapalain. Panginoon, sa oras na ito, kami lumalapit sa iyo. Dinadala po namin, Panginoon, ang aming mga kahinaan, ang aming mga kakulangan, ang aming kasalanan, maging ang aming mga suliranin at mga sakit na nararamdaman. Panginoon, wala pong imposible sa iyo. Yung mga sa tingin namin imposible, wala nang pag-asa, wala nang kagalingan. Nagiging posible. Nagkakaroon ng pag-asa. Nagkakaroon ng kagalingan. Salamat po. Salamat po, Panginoon. Kung kaya't ngayon, O Diyos, patuloy kaming umaasa sa iyo. Patuloy kaming nagtitiwala sa iyo. Patuloy naming idinudulog lahat sa iyo. Lord, maaring may mga kasamahan kami dito na may mga panalangin na ang tagal na. Halos mawalan na nga ng pag-asang makakamit ang katugunan, kasagutan sa kanyang panalangin. Pero sa umagang ito, Panginoon, pinaalala mo sa amin, no matter how long the wait is, in your appointed time, sa iyong tinakdang panahon, magaganap ang iyong pangako, matutupad ang iyong pangako, matutugunan ang aming mga panalangin, kahilingan, gagaling ang aming mga sakit na nararamdaman. Salamat, Panginoon. Salamat po. At ngayon, mga kapatid na ito ay nasa iyong harapan. Sila'y nakaluhod, pinapanalangin ng mga intercessors, maging yung mga nasa kanilang mga upuan at mga kasama sa online worship ngayon. Ako'y lumalapit sa iyo para sa kanila. Pakinggan ang kanilang mga kahilingan. Batid mo ang kanilang sitwasyon ngayon. Batid mo, Panginoon, ang kanilang pinagdaraanan. Yakapin sila, Jesus. Buhatin sila, O Ama. Kalingain sila, O Banal na Espiritu. Tinatalaga ko sila sa inyo. Nilalapit ko sila sa inyo. Ganon din, Panginoon, sa oras na to, inaalala namin ang mga kapatid namin na biktima ng lindol
sa Mindanao, aliwin sila, kalingain sila, tulungan sila, palakasin sila, kaawaan sila. Patuloy mo kami gamitin, Panginoon, upang sa ganon ay makatugon kami sa kanilang pangangailangan at sa pangailangan ng iba sa paligid namin. Muli, Jesus, dumudulog kami sa iyo. Muli, O Ama, lumalapit kami sa inyo. Muli, O Banal na Espiritu, nagsusumamo kami sa inyo. Pakinggan ang aming panalangin. Amen at amen. Nulapit tayo tiyada, awit ay nadagsanda. Di manubot tayo muna, ken kwa na intay ita. Nuuyaw ken katumapay, ni Jesus di kamangam. Idanan tuti saranay, kental na di agsarday. Amen. Humayo kayo mga kapatid, at sa inyong paghayo, alalahanin niyo lagi, sa Diyos walang imposible. Ang iyong pangangailangan, ang iyong sakit ay may katugunan, may solusyon, may kagalingan sa ngalan ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Tanggapin ngayon ang pagpapala, biyaya na nanggagaling sa Kanya. Amen at amen.